Hi sa inyo! And welcome to the Landicho channel. Ngayon, tayo ay magluluto ng fresh lumpia o ang lumpiang sariwa. Ito ang mga ingredients. Ito ang patatas at kamote na nakababad sa tubig. Kasi kung hindi natin ibababad, mangingitim siya. So, before cooking, ibabad natin sa tubig. So, ito pong kamote na ginamit ko ay kamoteng ube. Kaya may pagka-purple po yung kulay niya. Pero pwede rin kayong gumamit ng yellow na kamote. And then, carrots at sayote. Lahat sila pare-pareho. Strips yung hiwa. Ito po yung toge na mahaba. Hipon na nalinisan na at nahiwa ng maliliit, sibuyas, bawang, chicharo. Kung wala kayong chicharo, pwede rin yung baggy beans. Lettuce, curly lettuce ang tawag dito. Pwede kung may iba kayong klase ng lettuce, pwede rin. Cabbage, nahugasan at nahiwa ng maliliit. At kailangan din natin ng parsley. Hiwaan lang to din ng maliliit. Ito po yung mga ingredients na pang seasoning, panggawa ng sauce, at panggawa ng wrapper. Kailangan natin ng asukal, harina, cornstarch, toyo, olive oil, pamintang durog, patis, itlog, at mani. Ito po ay inadobo na. Ang gagawin natin dito ay babalatan. Pag nabalatan ay didikdikin natin hanggang sa ito ay madurog pang toppings natin sa ating lumpia. Tara, umpisahan na natin ang pagluto ng fresh lumpia.